guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, mag-set up tayo ng upuan sa terrace. Dahil malapit na yung summer, so naisipan namin ni Ibi bumili ng table at saka ng chair para sa terrace namin. Kaya bumili kami ng ito. Ito yung aming binili, guys. Ito siya. Ayan. So, dalawang chair. Ito yung chair. So, meron siyang 3 colors. Meron siyang black, green, saka itong red. So, pinili namin red kasi yung pintura ng terrace namin red din. So, tinero namin yung kulay ng chair saka ng table. Tapos, ito yung table. Ayan. So, sa IKEA namin siya binili, guys. So, ang price niya, 39. Yung table, 15 euros. Tapos, yung chair, 12 euros. So, 39 siya. Mas mura siya, i-compare mo sa Alcampo. Kasi meron din sa Alcampo na ganito nakita namin. Nasa 59, almost 60 euros siya. Eh, the same lang naman din yung size. Saka yung itsura niya. So, kaya nakali bumili. So, matagal ko nang gusto bilhin ito kaso nga, di namin nabili noon. Dahil hindi pa naman talaga, summer. So, ngayon, maganda na maglagay nito sa terrace namin. So, ito yung table. Hindi ko masyadong So, tanggalin natin yung plastic para makita nyo. Guys, dito natin set up yung ating table saka yung ating chair. So, dito. Yan. So, hindi naman ganun yung aming terrace. Tignan nyo. Hindi siya ganun makitid lang siya, ganyan. Nilampasok ko muna para malinis yung ating paglalagyan ng ating table. So, open na muna natin yung ating chair. Sobrang tigas niya. Ayan. So, ayan siya, guys. Ayan. So, ito, saka ito. So, gagawin na lang natin yung table naman. Balik ko na siya upuan, guys. Diba? Ito yung kanyang na-assemble. Hindi naman natin kailangan ito kasi madali lang naman siya. So, ito siya, guys. Yung kanyang table. Ayan. Yung table. Tapos, may tornilyo pala siya. Yung table, may tornilyo siya. Ay! Ganito siya. Ay! Kanapalit-palit. Tapos, yung gitna. Ang tigas pala ng gitna, Ibi. Ang tigas nito, Ibi. Ano? Ibi. Ito. Ano siya gagawin? Hindi na kailangan na screw, kamay lang. So, ayan, nakabit na siya. So, tatayin na natin yung ating table. Ito na siya.
So, yan siya guys. So, hindi ko alam kung anong lalagay kong flower kung ito ba, o masyado siyang mataas. Saka babasagin siya, baka malaglag. Or ito lang artificial. Gusto nyo? O ito lang. Siguro mas okay na itong artificial, no? Ganyan lang siya. So, ayan na siya guys. Nalagay ko na. Ito lang yung ating, ayan, yung 2 chair. Tama-tama lang dito sa terrace namin. Dito na lang kami magpo-feeling na lang kami dito na AB. Ayan, pag magtuturog kami ng juice or kahit di maganda yung view. Hindi kasi maganda yung view dito sa amin. Puro bahay. Puro bahay na lang makikita dito. Wala maganda makikita dito sa basahan namin. Pero okay na yun. At the same time, kahit paano, maiba lang yung ambience. So, hindi mo minsan, kung ayaw namin kumain dyan sa ayaw namin mag-breakfast, o kaya gusto namin mag-coffee dito sa umaga, dito na lang kami. Di ba? Feelingera lang. Lakas maka-feeling. So, ayan guys. Ayan. So, honey, pakiwat mo nga yung juice dyan, honey. Ayan. So, ayan na siya guys. So, nilagay ko na lang itong flower na to na artificial. So, binili ko lang to sa Chinese store. Kasi, mas maganda na to yung ganito kasi yung delikado yung isa kasi babasagin siya sa masyadong parang di siya bagay dito. Sobrang taas ng bamboo. Ayan. So, ito na guys yung aming pilingera kami kunyari na sa restaurant. Ayan. Nasa terasa kami. Walang tinidor guys. Kakamayin ko lang. Ay, ko lang. Harry Potter, pinakita ko lang. Oh, yun. Ayan, meron kaming, aso na nga yung aking kasi. Mahirap mabas-labas, kumain sa labas. Dito na lang kami kakain sa labas. Sa labas dito lang, sa labas namin, terrace. Ayan. Tingin-tingin tayo. Sunset, palubog na eh. Sunset, palubog na kasi ano na eh. Alas 8 na ng gabi. 8 PM na dito guys dahil nga magka-summer na kaya araw-araw pa. Pero pag gabi na. Ayan lang dyan. Ibi, asan ka na? Kunyari mag-date kami ni Ibi dito. Kunyari diba ganyan. Tapos kunyari lang ganyan-ganyan. Ang ganda ng tanawin pero ito namin na yung mga bahay. Ganyan lang siya. Kasi yung magsa-summer na feeling nasa Asatea po. Ang tagal na pagkain. Ang tagal naman na order ko. Waiter, please. Waiter. Tagal naman. Tagal lang. Tagal ko sa tagal. Tagal mo ang order ko ha. Nakakasar ha. 5 hours later. So ito na guys yung order namin. Ayan. Meron kaming beef and then asparagus. Saka yung bell pepper. Ayan. That's it.